mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Okay guys, welcome ulit sa aking vlog. Today is pupunta tayo ng Daang Hari. Crash, great. Pero dadaanan muna natin yung best friend ko ano sa may palabas na highway. Okay, tara. Manahay ka mo eh.
Ganda, di ba? Para dalhin motor dito.